idol, welcome back sa ating channel Honda San Fabian po tayo ngayon. Napakainit, grabe oh. Ayan, nakita nyo ang init. Dirig po ang araw mga idols. Honda San Fabian po. Ito po ay isang Honda wing shop. Ibig sabihin dedicated Honda motorcycle shop po siya. And titignan po natin dito kasi may bagong dating na Honda CB150X. Alam naman po natin lahat, trending po ngayon today yan. At napakarami po naghahanap ng unit na yan. So napakalaki, meron silang bagong dating na unit dito. And tignan po natin kasi ilalabas na rin po siya at re-release sa mismong buyer. So napakalaki nito nakakuha nito itong ating bagong Honda CB150X mga idol. So tara, samahan niyo. So mga idol, special thanks muna tayo sa ating Honda Wing Shop San Fabian. Yan po sa Pangasinan. At ang contact number nila 0917-817-8423. Kompleto po sila rito. Meron din silang service center para sa inyong mga Honda motorcycle. Like and follow nyo rin po kanilang FB page, Honda Wing Shop San Fabian. At ito, ayan. Kita nyo yan. Ang dami po naghahanap nito. Shoutout po sa CB150X Club Philippines. Ito, meron pong available unit dito sa Honda San Fabian. Pero ang problema, sold out na po. So medyo tignan po natin ang closer look itong ating bagong 2022 CB150X. Napakaangas po na itsura niyan. Kung titignan nyo po, napakalaki ng dating. Parang big bike po ang looks niya. Ang lapat po ng kanyang mga pairings sa harapan. Plus yung weight po nito, kung titignan niyo, yung nasa harap po lahat. So maganda tong ating motor na to dahil maganda po yung kanyang suspension ng harapan niya. Showa brand po ito. Presyo po nito SRP 163,900 pesos. So kung gusto niyo pong kumuha ng installment, pwede po tayong mag minimum down payment na 36,800. So ang cash nga po niyan 163,900. Down payment 36,800. So prepare lang tayo ng 36,000. Pwede na tayong makakuha nitong ating bagong CB150X. So ito mga idols, i-activate na po natin itong ating unit. Honda CB150X actual unit activation. So dito ikakabit na natin yung kanyang maintenance free na battery. Yung kanyang battery na yan po ay 12 volts with 5 amperes. Ganun po yung nilalagay nilang battery dito. Of course, itong ating CB150X, meron tayong booklet dyan, yung manual nya, how to operate. Tapos, meron din tayong tools, set of tools na pwede natin gamitin. At syempre mga idols, kung kayo po ay mag-a-apply ng installment, ito po yung mga requirements na atin po dapat i-prepare. Dapat meron tayong government ID, dalawang klase yan. Meron tayong 2x2 picture photo, pwede natin ibigay. May proof of billing tayo, proof of income. Siyempre, meron din tayong co-maker at yung ating barangay clearance. So, i-prepare po natin yan para sigurado. Ito pong color version na ating nakita dito. Yan po ay red color. At siyempre, meron pang isang color yan, yung matte gunpowder black metallic. So, yan po yung ating next vlog sa inyo pag meron pong dumating na unit na matte gunpowder black metallic. Papakita ko sa inyo yan kung gaano kagwapo tang color na yan. Performance po ng ating CB150X, maximum power 15.4 HP at 9,000 RPM, maximum torque 13.8 Nm at 7,000 RPM. Top speed po nitong mga idols, 130 km/h. Approximate lang po yan, depende po sa driver yan. Of course, yung ating pairings, napakalaki po, big body pairings po ito. Sa unang tingin mga idols, parang kita nyo, parang big bike po talaga siya. Again, yung kanyang instrument panel, fully digital po ito. So mas maganda at mas informative yung ating instrument panel mga idols. Let's check naman yung kanyang seat height, yung taas nitong motor na to. Anong height mo? 5'8 ka. Sige nga, kaya mo naka-ano ka? Ayun, kita nyo 5'8 yung height niya. Pero saktong-sakto lang ano. Pero nakatingkad pa ng konti no. 5'8 yung height ni Kuya na idol So yan. Alright, meron tayong sample kung gaano sa kataas pag ako po dito. Yung kanyang mga ilaw lahat LED. Kita niyo yan. From the headlight, signal light, at yung kanyang tail light. So ito, pagdating sa engine niya, 149cc. So almost 150cc. Kagandaan nito, double overhead camshaft yan. Of course, liquid cooling. So maganda na yung kanyang cooling system. At siyempre, fuel injection by Honda.
course, 4 valves po ito. At meron siyang 6-speed transmission. So, 6-speed transmission po yan. Ang ano lang dito, electric start lang. Wala siyang kickstart. So, yan po yung ating engine specs. So, again, yung ating front suspension, Showa brand. So, kagandahan nito, no? Showa brand po. Branded po itong ating suspension. Upside down forks. Ganong katindi yan. Maganda yung laro niyan. Ayan, sa likuran niya, naka-Prolink system naman yan with the swing arm. So, talagang quality po ang mga nilagay nilang parts dito. Solid talaga. So, maganda yung laro natin. Kahit may angkas ka, walang problema. So, itong kanya namang braking system, kita nyo yung harapan, Nissin caliper, 2 piston. Yung kanyang disc, pedal disc po yan. Ang kinulang tayo dito, wala siyang equipped na anti-lock braking system. Wala siyang ABS. Sana man lang kahit yung front, no, nilagyan na ng ABS. No? So yan ang kanyang braking system para sa harapan. Ano? Sa likod naman, of course, same din. Single piston, Nissin caliper. Naka-pedal disc din ito, pero wala ding ABS or anti-lock braking system. So, kulang talaga tayo. Siyempre, kung gagamitin mo sa trail to, okay lang naman kahit walang ABS. Nasa driver naman yan eh. Yung ating motor nga na Mio, walang ABS. So, yun nga, naka-hydraulic disc brake lang po ang ating mga braking system, harap at likod. So, itong ating seat, no, makikita nyo, maganda rin po ang kanyang pagkaka-foam niyan. Medyo makapal din po. Ayan. So, perfect yan. Lalo na kung medyo trail yung takbo natin. Siyempre, comfortable yung ating seat dyan. Last yung sukat nga, 817 mm. Sabi ko nga sa inyo kung ang height ninyo ay 5'4", 5'5", tingkayad talaga. Pero kayang-kaya niyang dalhin to. Ayan po. So, 5'8" yung ating idol kanina. Medyo tingkayad pa ng konti. So, medyo mataas po talaga yung kanyang seat height. 817 mm. Again, tingnan natin yung kanyang ground clearance. Ayan. Ang ground clearance niya ay 181 mm. So, makikita niyo meron siyang engine cover, no? Ayan, no? Yung cowling na yan. Protection natin sa engine. Pag may mga bato, tumalsik dyan, hindi masisira yung engine natin. Meron na siyang nakalagay na ganyang accessories. Perfect po yan, mga idols. Stick, di ba? Ayan. So, yung bigat nitong ating CB150X, 140 kilograms. Ganun po siya kabigat, 140 kilograms. So, tingin ko wala tayong problema, especially sa traffic, no? Kung city ride tayo, kayang-kaya nyo maniobrahin yan. So, ito naman sa ating fuel tank, 12 liters po ang capacity. So, 12 liters, titingnan naman po natin yung kanyang fuel consumption. Average po nito, 38 km per liter. So, 38 km times 12. Aba, napakalayo na po na mararating natin bago ito maubos. So, yan po. 12 liters capacity, 38 km fuel consumption. Perfect po talaga. Ito ang ating CB150X. Ayan, no? Tignan po natin yung kanyang instrument panel. Ayan. So, mga idols, itong ating instrument panel, fully digital po. So, kagandahan yan, kitang-kita na lahat yung information natin, ano. Meron siyang neutral indicator dito. Ayan, ano to? Yung kanyang speedometer, trip meter, fuel gauge. Meron din siyang clock. Tapos yung RPM niya. Ayan po, mga idols. And itong red na to, yan po yung gear indicator. So, makita na natin yung ating gear. So, maganda yun. Kitang-kita natin kung nasaan na tayong gear na. Kung naka primera, segunda,
Ayan, fully digital na oh. Very informative yung kanyang panel. Napakasimple lang. Pero talagang perfect, no? Ganda. Itong kanyang tapered handlebar. Ayan oh. Kung mapapansin nyo yan, upright po yung position natin dito. So kung nakaupo kayo dyan, hindi po kayo kagad mapapagod kasi upright eh. Medyo mataas yung ating handle ng konti. So talagang pang touring din itong ating bike na to. Yan po mga idols, no? Yung kanyang salamin, mirror niya. Yan. Ayos din. Kitang-kita mo rin yung inyong nasa likuran dyan. Of course, yung kanyang busina. Ayan. Lakas. Malakas yung busina niya. Yung ating high and low beam. Plus yung ating signal. Yung flasher natin. Left and right. So, meron siyang indicator doon para sa ating flasher. Kung naka-left tayo or naka-right tayo. Ayan. And, para naman dito, yung ating ignition switch para sa ating engine. Ayan po mga idol, ang ating CB150X. That's it mga idol. Sana nagustuhan nyo yung ating feature for today. 2022 CB150X. Yan po ay napakaganda at napakagwapo. Kung kurso natin nyo yan, magpa-reserve na po kayo dito. At syempre, huwag nyo pong kalimutang i-subscribe yung ating YouTube channel. Syempre, like and follow nyo po yung ating FB page para mas maraming information. Ciao mga idols at ride safe po sa lahat.